Patrick siya nang bahala sumundo kay Manong sa mansyon. Yun! No. Huwag yan. Mia, hindi ko alam kung anong plano ni Patrick. Turn around. Mia, ano ka ba? I Hindi said, ko alam kung anong plano ni Patrick. Sabi nila sa akin, ilulukitan siya ng bahala kay Manong. nakaisaan niyo na naman ako eh. Hindi ka naman pinagkakaisahan. Pinoprotektahan ka namin. Mia, stop it! Turn around or else. No! No! I swear, Vincent, if anything happens to Patrick at Manong, to my family, you and I are over. Mia, ano ba? Mia, stop it! Mia! Ano ba? I'm doing this for all good. Always stupid, Mia! Mia, ano ba? Mia! Mia! Mia, ano ka ba? Ano ba? Ano ba? Ano ba? Nasasaktan ka? Ano ba? Mia! Ano ba? Mia! Kaya Manong, Manong, pabalik na ako dyan. Pati na rin si Patrick. Hello, my daughter. Yes, I'm back. Nasaan si Manong? Oh, very sweet of you. Caring for a person other than yourself. Nasaan si Manong? I can see nakalimutan mo na. My dear daughter, always remember, no one else matters but yourself. What have you done to him? Gusto mo siya makita? Then come home, darling. I will be waiting for you. Ano? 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 Magbabayaran mo lahat ng mga ginawa mo. Are you going to call the police? See if they can stop me. Go ahead. Marami pa akong pwedeng gawin bago pa sila dumating dito. Phone. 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 Ginawa mo sa kanya, ha? Tulog lang yan. I just want to see the terror on your face. Ano ba bang gusto mo? Ano ba bang gusto ko? I want you gone. Kayong dalawa. Oh, no? Fine. I'll give you three options. First, leave.
Huwag na kayo magpakita kay Mia. Magpakalayo-layo na kayo. Just leave my daughter alone. Hindi namin iniiwan si Lydia. Option 2. Kelly, gaganti na kayo sa pagkamatay na nanay niyo. At pagkakita ni Mia, I'm so broken. She'll be back to her old self. Please. Hindi ko papatulan yung gusto mo. Hanggat na namin niya kung ano yung nangyari doon. Kaya tigilan mo na siya. And that leaves us with option number 3. Die! Mamatay na kayong magkapatid. Hmm? But wait, wait. That is just way too easy. Hmm? But where's the fun in that? Fun? Para sa'yo, pumatay yung tao? Well, might as well. Kaysa naman kumilit ang ulo ko dahil sagabal kayo. Yes! Sagabal kayo sa buhay ng anak ko. Ano kami naging sagabal? Wala kaming ibang ginawa kundi mahalin si Lydia. Who said na gawin niyo yun? Who said it? Stupid. Stupid. Pareho kayo ng nanay niyong stupid ah. Oh, that's an idea. Oh, great. What if gawin ko sa inyo yung ginawa ko sa nanay? Huh? Ano ginawa mo kay nanay? Ha? Hindi mo ba alam na namatay ang nanay mo? Dahil kiniya? Oh. Mawawala ang kanina na nakasaklap sa prinsesa. Ang original Pinoy animation na hindi nalaan, mahahawakan mo na. Have a happy day! Dahil sa official It's Okay to Not Be Okay licensed merchandise. Pouches, tote bags, and backpacks. Order yours now at Forex.ph. It's okay to not be okay. In the past, 40 years ago, natira ko sa street na to, nakita si Lucy Soria. Ng mga kaibigan niya, patay. always has a way of haunting us. Sabihin natin na si Edo wala kita natin pumatay kay Luisa. Wala akong kasalanan! Basta pa mo sa mga dapat niya gawin. Pinapalitan ni Edong lahat ng inatraso sa akin. That means tayo isusunod niya. Kaya gusto niya, kasi ka napunas ko na at sabi niya tayo patay na. Ikaw ang susunod. What lies beneath October 29, 8:45 p.m. You want great hair? Better do the cha-cha-cha. Twice a foot right here. Pantene Supplement Conditioner with Provitamin and Collagen. Smooth set to check easily for smoothness. It's not luck, it's Pantene. That's what I feel. Ay, hindi naman paskis eh. Hindi ko naman siguro. Pero kaya na, aliado with Downy. Paskis eh, basta mo yan. Big X Power Play. Ano ay gawin din? Sabi ba siya? Sabi sa aliado. Bridge 345, ang gatas na may lakas. Tulong sa pre-lakas, pang-lakas, at immunity lakas. Araw-araw, nagsarap ang training lakas ng Bridge 345.
Surf liquid. Discover beautiful hair like never before. Use Creamsil Triple Keratin Serum Conditioner with 30x keratin serum for ultimately perfect straight hair. From Creamsil. Sunod ko pang bahay ng to. Paghintay, expert clean. 3 times na mas linis. Mas malinis kasi ba? Cleaner pang bahay. Pang-clean. Dapat malinis. Dapat tayo. Sa umaga, kaya ko mag-magic. Magic sarap, all in one. Kaya ang lutuin, may sarap na nakakagising. Buhay na buhay ang sarap sa umaga. Kagagawan na ng magic. Pagdating na si Mama, malinis na ba lahat? Yung bali na naman. Lahat, papatag ko ba sa bilis? Comics naman. Ang galang states of germs, that is a big one. Linis na. Hindi pa talaga mahal. Dogs unstoppable. Pwede makipagkaibigan. Lovers are exposed to 200 cold viruses, but protected while making friends. I only choose Meager 3 Plus with up to 1 billion probiotics. Suitable for respiratory protection. Meager 3 Plus, your active growth. Buti na lang, may 555 na. Wala ka nang iisipin. Rekta na sa kanin. Magugulo. Kulo, akong bahala sa Surf Sunbrush Powder. May sun power para sa anak ng linis at bango na parang pinipili sa araw. Surf Sunbrush Powder. Papatayin ko na siya. Ay, anak. Ay, buhay yan kahit hayop pa yan. Bakit kasi siyang patayin? Sir, magandang araw. Mia, anak. Pumasok ka naman sa loob. Pasensya ka na kung nabigla ka sa ugali ng anak ko. Sir, matanong ko lang ho. Special mo ba si Mia? Gusto ko sana siyang ipatingin sa isang specialist. Kaya lang ayaw tingilid. Kasi edad mo yata ni Mia yung anak ko. Eh, sir, kung papayag ko kayo, pwede ko din yung mga anak ko para may kalaro mo si Mia. Salamat, Essie. Ang buti mo ba ako naman? Ay, opo, sir. Sobra to galing sa taniman. Gawin mo para sa mga anak mo. Sir, ang dami naman mo nito. Pwede salamat ho.
kausap. Bakit po? Kailan mo pa ako niloloko ng asawa ko? Ano po sinasabi mo? Ay, Margaret, kung pinagawa ko yung buhay. Hindi po. Hindi ko napuntas. Ibig sabihin, sa'yo nagpupunta lahat ng mga sobrang amin. Isang beses na ako yung nakasama niyo po ako. Tinatago na sa kubo. Hindi po. Gusto mo na? Nilagay nila. Mamana mo. Ay po. Mami, hindi po wala ako kami. Mami, selfie. Boys. Mama, wala po kami. Nanay! Nay! Nanay! Nanay! Nanay ako. Walang sasaktan ng anak ko. Ang sasaktan ko. Ako yung sasaktan ng anak ko. Para maawa niyo na po. Ay po, ikaw pa. Dahil nag-asawa ko. Hindi sasaktan ng anak ko. Nanay, dapat sa'yo, sa pangingialam mo sa anak ko, lalong-lalo na sa pag-agaw mo sa asawa ko. Nakita mo ba yan? Hindi mo sasabihin sa iba yun. Ha? Wag! Nalaman ko. Sundo ka. Kahit kanino. Papatay kita. Kahit saan ka pumunta. Susundan kita. Sisigurado ko. Papatay kita. Hindi ko mapapaya sa anak ko. Tingnan mo na si Mia at huwag na kitang makikita dito sa nasyon ko. mo si nanay dahil nagpayo siya sa'yo? Dahil pakialamera siya. This is my daughter, this is my work of
My hair gets its daily dose of provitamins through Pantene. Formula with provitamin B5 and biotin to help with hair fall immediately. For 10 times less hair fall. Pantene. Where's the bottle? Kaya may gusto mo tayo. Para sa mga siksikan araw, masarap na sidewalks na makakasama. Ang gastos ko sa bahay. Para sa tingong sa akin, hindi na rin mag-ulit. Para sa mga inaasahan, asahan mo ang sidewalks. Pag di tama, kinakain, O naka-split. iniligap na yan. Taas ka! Hindi na tinatap at tuloy ang Silling Plus. Tulog para beauty. Pag sige, paras araw-araw. Yun lang yan. Batang-bata ka pa at marami ka pang kayang-kayang malaman sa mundo. Pag may araw, baka kapag-aral ay mag-isip ang halalan. Mabuhay ka sa may resistensya. For years, I was this big girl. I'm not that girl anymore. For every transformation, I need Refusal Repair Booster treatments with aminoketamine for up to 4 to 8 hour softness and smoothness. New Repair Booster treatments. Nandito na ang totoong number one. Ako ang Ansilio Fantastic Tocino. Gawa ito sa 100% yampor, pero may tamang yampor at sarap ng tocino. Ay! Excellent! Fantastic! Ang number one! Sadie, wala. Kaya natin to. It's okay na. Wala. Dahil sa mancha, may new freeze powder. Nagtatanggal ng matinding mancha, may advanced whitening pad. New freeze powder. Sige, mag-provide. So, ito na nga. No, ano? Sana ba? Mas pinasarap. Sulat na kilala. Colgate Maximum Cavity Protection. May dual fluoride boost. Para sa ngipin matibay. Ngipin panatag. Kulo, akong mahanga sa Surf Fresh Powder. May surf powder para sa anti-diabetes. Ang pagmong na parang pinipili sa araw. Surf Fresh Powder for you with detergent gear. Sports is a great teacher. It teaches discipline, grit, and teamwork. Sa sports na tututo ang champion sa buhay. Get your child into sports today. I didn't know that one had this in the healthcare items. Or I didn't know all that protects them from harmful germs. And that starts with choosing the right soap. I choose New Safeguard with complete temperature protection. Unlike another anti-bac soap, Safeguard protects against 10 types of harmful germs. Bakit ka pa tataya sa iba? Sorry. Dahil kumpleto tayo, handa ako ng paborito nyo. Mas buwang sa Pinoy Cubes. Buwang-buo ang miti sarap. Oo na ang pasto sa pansit. At tama, spaghetti ko. Galing talaga. Oo, ang pasto, Lord. After may saya, kasi sa dami ng nabanda, noon yun. Dahil sa Power Race Power Liquid. May power mo sa technology. Kaya mas maraming malalakay. Bagong Wings Power Liquid. Pwede mo sa pagkaibigan, others are exposed to 200 viruses and spike protected vulnerability friends. I only choose Nido Victory Plus with up to 1 billion probiotics, suitable for respiratory protection. Nido Victory Plus, your active love. Salamat.
Magtatanggal ng luto dyan na walang suot and long-lasting fragrance ban. New Breeze Liquid. Ang bago, Lego Extra Strong Beer. Mangis ng kape, pangis ng sarap, mangis ng pagkain. Lego Extra Strong Beer. Ang pangis ng taste. Init! Kapag amoy araw, no problem. Ang mas makasawa ng sir. Sweet dreams from day one. With 18 Drive. Balibat yak and bubble top sheet. Dahil ang kumpletong tulog, tulog para lumaking smart and healthy. Sweet dreams from day one with 18 Drive. Of course, dito pwede din ako tusot sa surf o sa Tara Liquid. May liquid na din na pwede din ako sa pool. Ang pumulira sa surf liquid. With Sa fruit salad. And now, Christmas graham bars. Creamy sweet with condensada. your face gets creams, serums, masks, and ripples. Your underarms deserve the same care too. New Nivea Derm Control Effect helps strengthen skin defense with microhyaluron and vitamins. Firm and bright underarm skin. Nivea is for skin. Pinaka-pinipili ang pinakamalaki. Pinakamasarap. Chicken joy. Pinaka-pinipili ang pinakamalaki. Pinakamasarap. Chicken joy. Kaya chosen by 4 out of 5 in our pinaka-pinipili ang pinakamalaki. Pinakamasarap. Chicken joy. Tara anak, kaya natin to. It's okay na. Kumagala. Dahil sa mancha, may New Breeze Powder. Nagtatanggal ng matinding mancha, may advanced whitening pad. New Breeze Powder. Imagine ang kamay ni Mommy. Pag hinahabis ako sa dibdib ko, gumagaan ang pagpapag ko. Dito, mas nakakahinga na din ako. At dito, nababawasan ko ang sakit ng ulo ko. Hindi ito magic. It's fixed with brow. Ihapos ng fixed dibdib para sa ugat sipon at sa likod para sa sakit ng katawan para sa mahiminit ulo. Vicks with brow. Hapos ng Vicks, all night ginawa at tulad Vicks inhaler for fast relief mula sa barakang ilong anytime, anywhere. Champion, the official chocolate drink of the NBA. 50% more protein galing sa milk and egg plus 10 vitamins at iron. Sarap! Focus na ako sa pag-aaral at sa sports. Your playground? Now online. The Clint has over 1,500 games. Secure and fast gameplays. Meron pang pay-for-fun option to try all the games. Ibang swerte ko. Bet8.ph. Today, let's make our own version of tuna bibimbap using San Marino corn tuna Spanish style. Sweet, sarap, sweet. Ang sarap na sweet and spicy flavor ng tuna. Mag-switch na to San Marino corn tuna. Ayusin mo nga. Ma. That answer is back. You wouldn't even be here in the first place kung nagagaan siya ng tama. Diretsin mo ko. Wala tayong magsisihan. Focus tayo sa pagpapagaling kay Mama. Kasi ako, ayoko siyang mawala. Promise me, hindi ka magigigil. With that ADA, hindi ka mabibili sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in at out ng panalo mo. Ibang swerte ko. Bet8.ph. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Pinatay mo si nanay! Hayop ka!
Ay, mabait ko na. Gusto na sa suyo. Ay, mahal kita. Mahina ka klase, Patrick. You don't deserve it. Hindi mo siya sasagot. Hindi. Hindi ka kaya mo. Patrick! No. Patrick! No! My lovely daughter. Are you preaching, sir? Don't call me that. I'm not your daughter anymore. You go to a bitch. I gave you everything. Your success, pagkatao. You are my blood. You are me. I chose my destiny. You have nothing to do with it. Destiny? You may not have seen it, but I gave you everything. Makapasok ka ng University of Marlow. Because of me. Tinanggap ka sa publishing house. Because of my name. I paved the way for your success. All because of me. I don't need fame and success because I'm not like you. God the king. I will never be anything like you. Ano mo natakasan mo? Dahil ang ginipit mo ang buhok mo. Hindi ka nakatira ng from me. Dugo ko ang tumatalo sa'yo. Hindi siya very bad girl. Hindi ka nakikinuha. Hindi sila ako sa'yo. Huwag ko ilang lapis sa batang yan. Ito mo nangyari. Ito mo nangyari. Sa segunda parte, ang posible ng chapter ng susunod sa pag-uulong. Kita ng likitan. Saan yan? Posible. Para mas tanggalan sa without me. That's our play. Parang hindi na hindi mo margo. Ay, posible ng chapter. Posible saan ka? Ang tawag, 50% for na. Kahit sa pangalagi sa iyo. Mga kids ngayon, hirap mag-focus sa pag-aaral, distracted sa games, cellphone, hirap talaga mag-focus. Kaya I chose Champion, the official chocolate drink of the NBA. Tulong para may energy for the body, energy for the brain, 50% more protein galing sa milk at egg, plus 10 vitamin at iron. Sarap! Focus na ako sa pag-aaral. At sa sports. Champion, energy for the brain, energy for the body. Ang romantising Liquogel ay nag-sweat release power. Magaling lumaban sa klema, kaya tanggal ang balat. Sarap ng ginawa. Ubuin tapusin with Robitussin. Instant puti.
Try Cream Soap Vitamin Boost 2-Wash Pack. With 10 times more vitamins and argan oil for up to 10 times straighter hair. Doble-doble ang ganda ng kumo para blow-dry levels araw-araw with Cream Soap 2-Wash Pack. Makikipag sa katong kasalo ka. Bigger! Busog na. Sarap na spa. Ang wag mo. Ay takang sarap. Busog na, sarap na spa. Makikipag sa katong kasalo ka. Sa laro, Talaga maiiwasan mapawisan at maputikan. pero sige lang, may New Breeze Liquid with Stain Power Technology. Nagtatanggal ng lalo ito lang siya na walang gusto at may long-lasting fragrance fan. New Breeze Liquid. Still searching for a real dark spot solution? Here's the answer. Nivea Super Tan Body Serum with Niacinamide Active. Penetrates 10 skin layers to reduce stubborn dark spots for bright skin in 5 days. Nivea is for skin. Boyfriend ko. Si boyfriend ha? What can you bring to the table? Ito mo. Welcome to the family. Ano yan? Nesty, baka na sa bonding. Nesty, baka bless ma. Di ko kayang tanggapin na ako'y mapupusog pa rin. Mars, dito pwede din ako tusok sa Surf Ultra Color Liquid. May liquid na rin na pwede din ako sukin. Ang paborito, basta anong pupusukin sa Surf Liquid. Magic ang kamay ni Mami. Pag hinahagis ako sa dibdib ko, magaan ang tubo ko. Dito, mas nakakahinga na ako. At dito, nababawasan po ang sakit ng ulo ko. Hindi ito magic. It's Vicks Vibra. Ihaplos ang Vicks dibdib para sa ugat sipon. At sa likod, para sa sakit ng katawan. Para sa mahimbing na puno. Vicks Vibra. Haplos ang Vicks, all night din hawa. At may Vicks inhaler. For fast release, nasa paratong ilong, anytime, anywhere. Kahit lagpas ka na sa kalendaryo, marami ka pang gustong gawin sa buhay. Pero hindi na nakakaroon mo. Mag-Berga, Adult Plus na, doble tibay katawan at resistensya ng nutrients na tama sa edad mo. Tulog para tuloy ang tibay. Berga Adult Plus. Kailangan ng hair. Kaya yan, just a bigger girl. Thanks to Paul Wall Naturals. With 100% natural aloe vera extract for hair so smooth that you can just finger comb. Christmas season is finally here. May mga naninibago, may nasasabik, at may abala pa. Pero, kahit magkakaiba ang Pasko, magagawa natin creamy special ito. May have a special handaan with Lady's Choice. Si Tirizim. May light na nito. Kasi Tirizim for kids. May light na nito. Kasi ano, kasi kasi weekend. May light na nito. Kaya gusto namin na dumating kayo. Tara anak, ayaw natin ito. It's okay na. Huwag mag-alala. Dahil sa mancha, may New Breeze Powder. Nagtatanggal ng matitinding mancha, may advanced whitening pad. New Breeze Powder. May bagong gigising sa'yo. Bagong Nescafe Original. May dark roast coffee. Buo ang aroma at sarap. Tama ang tapang na katawan at gising na isipan. Bagong Nescafe Original. Lipat na. Magugulo. Kulo, akong bahala sa Surf Sunbrush Powder. May sun powder para sa anak Philippines. Ang bango na parang Philippines sa araw. Surf Sunbrush Powder o liquid detergent din. Ano ang sikreto ng batang nutrient? Wow, strong care. Sarap ang kumain. Ang sikreto, nutrient. Ayaw lang video yan. Basta nutrient, naman. Hindi na yan. Para, ang nutrient hindi naman at hindi dapat hindi pa naman sa anong unang sakit. Good day for a date. Bad day for a day. Mapa-dandruff yan. Mag-head and shoulders every day. Prevent dandruff and titik from coming back. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and shoulders. Sa laro, Talaga maiiwasan mapawisan at maputikan. pero sige lang, may New Breeze Liquid with Stain Power Technology. Nagtatanggal ng lulu. Para dyan ang walang suot may long-lasting fragrance fan. New Breeze Liquid.
muscle decay, which leads to higher risk of illness and even more muscle decay. Yan ang cycle of fitness. Kaya may pinakas na Ensure Gold with Strength Pro. May HMB to help build muscle mass and YBG to help build immunity. Let's go beyond the cycle of strength. Ensure Gold with Strength Pro. Spice is perfect match. Tutulungan kita hanapin ang perfect match mo. What's your secret? Simply because that's what you see is what you get. It's a match, just like Kingsel. Our choice of table game in the Philippines. Get up to 100% deposit bonus plus 1% daily first deposit free day. Unbelievable talaga. Bitin na ako. Sa di nakaka-stress. Play for fun. Play responsibly. Gambling is not an accepted way of livelihood and does not solve financial problems. Sobrang sakit. Relax lang. Xanax deals with the real cause of pain. We can. Sobrang sakit. Panatag sa Xanax. Move from Tyson. Sarap pag-road trip. Bakit? Sobrang sakit. Relax na. Xanax deals with the cause of pain. We can. Sobrang sakit. Panatagsak na ng also available. Xanax Hot, rheumatic and body pain free. Move from Tyson. Spear, extra stroke na tulad mo. Lakas ng tama pero iwasak sa hamon ng bukas. Your playground, now online. Electric Play has over 1,500 games. Secure and fast gameplays. Meron pang pay for fun option to try all the games. Ibang swerte ko. What lies beneath? Sir, pabilis po, pabilis. No. I will write us. Perfect ending for us. You and me both. We will conquer the world, Mia. Say yes, Mama. Say it. Yes, Mama. Say it! Yes, Mama! Mas pipiliin ko kung mamatay. Kaysa maging katulad mo. I hate you. I did everything for my daughter. I was for myself. Wala ko yung happy meeting. You stay. I was nice. Christmas Eve. Ang programang ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay na magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang sino ba ang turns, ang cuts, and signs? Pareho ang mga nakikita nung nasa ground na mga sinusuot na mga babaeng biktima ng human trafficking. Ingat ah! Ingat nyo daw! Ingat nyo! Idol na idol
Elizabeth! Gusto mo pumasok sa atin? Kurt, saan kita nakaso? Ano nangyari? Ganito na lang. Magsabi na, di ba? Mag-human sabong kayo dalawa. Doon balik kayo magpapay. Pero, dapat kumita rin kami. Wala nang ipilitan. Ngayon kung walang kapal-kapal na mas paano kung magagawa yun. Nahilaban? Share lang at saka word of mouth ang link. Pero ang dami nag-iisa na. Nakikiusa sa inyo eh. $18 million? Mag-iingat ka sa laban ni Jacob ha. Siguradong itong video na ito hindi lalaban ng patas ko. Sisiguraduhin itong matatalo ka at mapapatay ka. Itong pagkakataon na parang wala ka sa landas sa kapanawa. Hanggat hindi natatapos ang gusto ko, hindi pwede mangyari na. Kung mamamatay man ako, sasagutin ko na papaksak sila. At hindi na sila makakabala. Sasagutin ko yun. Uy, sama! Ikaw ba, di ba? Ano ka naman? Si Jacob na tayo mo. Sumabas! Marinig ka ni nanay. Oh my God, oh my God, Kuya Samuel! Sa totoo nga! Ba't talaga itong lahat mo kay Jacob Rivera? Marisa, ano sa akin? Siguro! Isa, di ba pinatawag ko sa'yo? Hanggat hindi natatapos ang mission, hindi ako mamamatay. Ano ka, Sidekick? Paano mo nalaman yun? Sabi ko, lagi ko siya pumasok. Pero siguro, kailangan ko ng sumas na natin nila. Alam mo sila, parang pagdating mo pa rin eh. Hindi nila mamamatay na ako tumama sa kanila. Pero sigurado ako na ako hindi. Alam ko man. Hindi ko maaari. Magawa ng paraan to. Hindi nila ako pwedeng mahuli. Hindi ko alam kung sino nagtitira sa akin. Pero kailangan mong itago ang lahat ng ito. Dapat makalam ito. Magkataon, malaking ebidensya itong laban sa akin. Well, Well, what? may kapatid pala ako sa'yo. When were you planning to tell me? I was not. Because peace importante. Pero hindi. Buong buhay mo tinago sa akin to, Dad. Nag-iiyak ka sa akin. Kaya, tigilan mo ako dyan sa mga lihim-lihim na yan. Baka nakakalimutan mo. Oh! Oh, no.
Paano ba malaman ito? Okay, fine.